Good day, beautiful people, and welcome to our living diaries, which we'll be talking about here: the tech diaries, the beauty diaries, the diary entries, the daily life diaries, and so on, so on, and so on. There's so many in this living diaries, which is my YouTube channel named Bebs Diary. So just click the subscribe button, click the notification bell, and click the like button for more notification para lagi updated sa YouTube channel ko. Hello beauties, and welcome back to my YouTube channel. In here, which is diary entries number 5. So we will be talking about on today's entry is my top 7 wireless microphone that we can use in our vlogging and everything, travel and everything about vlogging equipment. So ngayon, duties, ano ko sa inyo, babanggitin ko sa inyo ang from top 7 hanggang top 1 hanggang top 1 na wireless microphone na pang budget friendly. So let's get started, and let's start with top 7. My top 7 wireless microphone na mai-recommend ko sa inyo from budget-friendly microphone is this one, the P92 wireless microphone. So, ito kasi pwede lang siya sa mga USB Type-C na cellphone, pero mayroon din siyang option kung gusto nyo sa mga mayroong mga micro USB na port na cellphone. Tumingin ka ng sabi. So, eto. Pungkang. Papakita ko sa inyo. Ha? Ang micro USB port from sa mga cellphone or smartphone na may USB-C. Ay, na may micro USB. So, eto siya. Then, meron din siya from, pwede rin siya sa iPhone. Like, meron din siyang lightning na port. Ayan. So, ang gagawin nyo lang is, ikakabit nyo to. Ayan. Then, to sa USB-C. Then, ikakabit nyo rito. Ayan. Teka. Ayan. Pag nakakabit ng ganito, ayan. Pero ang problema kasi dito sa pagganito is hindi gumagana yung microphone na true camera app ng mismong Samsung Galaxy A10s. So, kailangan yun nung sabi nilang parang camera na app dito, na applicable dito, yung open camera app. So, yun, dun lang siya gumagana kapag mayroon kang open camera app na dito sa mga may micro USB na port na cellphone.
So, Pag kukunin ko eh, kumakalasas ng takbo. so itatry naman natin to yung P92 dito sa Samsung Galaxy A54 5G ko. Then, dito kasi gumagana ang mga USB-C port nila through camera app, directly camera app. Pero, sa next vlog ko na lang to itatry. So, pinapakita ko lang sa inyo ito. So, ang top 6 naman natin na ng wireless microphone na budget friendly is this one. The Bluewow wireless microphone. I think this is the M1 or WY-M1 na Bluewow wireless microphone na pwede siya sa Samsung Galaxy A54 5G. So, ngayon, itatry natin to here, saka dun sa may micro USB port ko. Para malaman nyo yung difference ng with mic na gamit ito. So, tingnan natin na. So, hello beauties and welcome back to my YouTube channel. Beauties and welcome back to my YouTube channel. So, on today's video, we'll talking about this microphone. So, nakita nyo, papakita ko sa inyo dyan yung mismong ano nito. So, stay tuned lang kayo. Ay, halos kasi ng mga plug ko rito is from iPhone. Pero, wala kasi unong from tingnan natin. Ayun nga. So, po, anong naman tayo, let's move on to the top 5 na wireless microphone na budget friendly for the vlogger, for you kung mag-vlog ka or anything. Let's go. And our top 5 na wireless microphone na budget friendly beauties. Yes, ayun nga ang nasabi ko sa inyo. So, eto na. Ang wireless microphone natin na top 5 is this one, the Bluewow J11 wireless microphone na meron din siyang USB-C and iOS. So, ang kinuha ko kasi, ang niregalo kasi sa akin is yung iOS, this one. So, hindi ko na lang ito-testing to dahil mostly ito yung ginagamit ko kapag ang ginamit kong pang vlog is yung iPhone ko. Pero ito, maganda rin ang kanyang sound quality, which
na i-vlog ko na yun at naipakita ko na sa inyo sa previous vlog ko. Tingnan nyo na lang sa Bebs Diary yung about the review of my Bluewow J11. So ang next naman natin, let's move on to the top 4 wireless microphone na budget friendly. Ang top 4 na wireless microphone na budget friendly or wired na microphone na budget friendly is, let's talk about Boya mic. I think this is Boya BYM1, parang ganun yung pangalan niya. Pinakauna ko kasi itong wired microphone na medyo kinamit ko nung sa Samsung Galaxy A10s ko. Pero kung gusto niyo i-try ko to, try natin. So, let's see. So, hello beauties and welcome back to my YouTube channel. Ito, tinetesting natin yung Boya BYM1. Ayan. Okay. Ayan. So, next naman natin, let's move on to the top 3 wired microphone na budget friendly na pwede nyong gamitin sa pag-vlog nyo. Ang top 3 natin wired microphone na budget friendly na pwede nyong gamitin sa pag-vlog nyo, beauties, is this Saramonic mic. This is the PMIC1. So, meron siyang button, and then, naka-set up na to sa mismong may filter, wind filter para hindi makuha yung wind na sound dito. So, ito-try natin, testing din natin siya dito. Okay? Let's see. So, hello beauties and welcome back to my YouTube channel. Ito yung aking Saramonic mic na tinesting. Kung sa tingin nyo okay ba ang sound quality niya, then just comment down below na lang. So, ang pinaka top 2 natin na wired microphone na budget friendly rin dito sa aking YouTube na pwede nyo ipag-vlog, tatakal na natin. Ang top 2 na wired microphone na pwede nyo i-vlog na budget friendly is yung kasama ng wireless microphone ng W820 series na wireless microphone system. Before natin i-talk about yung mismong wireless microphone nito. Dahil meron siyang kasamang wired microphone or lapel microphone. Itong wireless microphone na to, yung Maono. So, testing din naman natin siya dito. So, tingnan natin kung gaano kaganda at clear yung sound nito. So, hello beauties and welcome back to my YouTube channel. So, ito ang testing ng wired microphone ng Maono na WM820 series na kasama ng wireless microphone na yon. So, ito, pwede rin siya rito to direct the camera, and pwede rin siya rito sa to direct ng wireless microphone na to. Tingnan nyo ha. Wait lang. Ito. Kinabit ko na siya rito sa wireless microphone ko na WA20 series. And nakita nyo, ayan. Dahil meron siyang sign na microphone, dito mo yung ikakabit yung
lapel mic mo. Kung gusto mo, dito mo ilagay. Yan. And, ayan. Ganyan lang. From the sitcom, pwede rin travel vlog na kaganyan ka para hindi laging ito gamit mo. Pwede mo rin gamitin to at pwedeng hindi yung parang wireless din siya na microphone na hindi ka mahirapang ilayo yung camera mo while using this one. So, sobrang sobrang madaling gamitin and sobrang ganda niyang gamitin, beauties. So, ang ating pinaka top 1 na wireless microphone na budget friendly na pwede nyong gamitin sa pag-vlog nyo is this one. Nakalimutan ko pala, beauties. Ito pala yung pang top 2 natin na wireless microphone na budget friendly. Itong Bluewow K35 na wireless microphone na pwede rin sa mga sound card. Yung BH sound card. So, eto siya. Balik, kasama niya. Balik, ko na rin top 2 na yung wired microphone ng Maono saka itong wireless microphone ng Bluewow no K35 wireless microphone. So, okay rin naman siyang gamitin and sobrang linaw din yung kanyang sound quality. So, kung ang top 2 nito, ang top 1 talaga is Maono wireless microphone. Pero, So, ito ang testing niya for sound quality. Na pwede nyo rin siyang gamitin sa pag-vlog. And, marami siya pwedeng pang-gamitan. Pero, mostly ginagamit ko to sa pang-vlog ko. Beauties. So, hanggang sa next, see you on my next vlog ulit, beauties. Is this one, the wireless microphone system na W820 series. Ito. Pakita ko sa inyo yung box. Ayan. Kung napapansin nyo sa unang start ng vlog natin, ay ito na yung gamit ko, itong wireless microphone na to. Dahil sobrang ganda ng sound quality niya, sobrang clear ng salita nito. So, ayan, na-testing na rin natin to and sobrang madali ko itong ginagamit. Lagi ko itong ginagamit. So, beauties, kung nagustuhan nyo ang aking informative na about sa budget-friendly wireless microphone para sa pag-vlog nyo, then just comment down below or like this vlog or like this video, click the notification bell and click the like button for more notification by like updated sa aking YouTube channel. And see you on my next vlog.